How is the experience po babang atsuya po in image ng St. John Mary Vianney king parokyayo and to celebrate in presence na karing okasyon king parokyayo po? Good evening din, and we are very happy na miras kami kening parokyayo. So the very experience na ning parokyami, especially the youth kaya kaming parokya, is kasi eager kami talagang, eager kami na salubong na niya and all. Kasi even though na the mere fact na itang presence na is malagad mo talagang datang. I mean, kaya tayo siguro by the Spirit, pero the actual image is malagad mo talagang datang. So, itang eagerness na talaga rin kaya nakan ka rin is very to the highest level, as in panayan miya, as in stay lang ket ng big morning para panayan demo yung image. Kasi it reminds us of the love and care of God to all of us, especially ikatamong keng bikaryato na. And ito sigurong very lesson that we have learned ketang bisita ng St. John Mary Vianney is to love one another, to care for others, even malalakwan yung sarili mo. Kasi caring others is also like caring about yourselves. Kasi etang pwedeng you just love yourself. Dapat you love one another, you love everyone. You love everyone at yung kayong palibot. Sabihan niya, more on kahit ang sinalubong na din, alos balo lang kayo na kayo. Ikit ko yung experience na anong kasaya na ikit din talaga yung katamong patulan kang buong bikaryo ni St. John Mary Vianney na ating pala ni makanina pala itsura. Kasi halos karing anak kabayo, kilala makanan yung itsura. So, ikit ko talaga nandito, makanan yung lakas niya kasi lubong na niya talaga. At ang experience na sa celebrate niya, minsan sa celebrate niya, ala ka ng image, pain, edabal yung anak yung pag-celebrate niya. Pero, nandindintang niya, ikit niya, makanan yung lakas niya talaga. Itang. Nano po yung panandaman nyo king pamanyatang ng imahen ng St. John Mary Vianney king kakatamong parokya? Saya tamo king pamandalo na ng imahen ning kakatang patulunan king kakatang Bicoriato ni San Juan Maria Vianney. Uling iti metong yung Maragula Gracia, Bangkanita, anting metong parokya, makatigunam tamo tungkol king biye at kabanalan. Una, siyempre, masaya. Kasi, kumbaga, not everybody is given the opportunity to be visited by St. John Mary Vianney. So, kanina nga, pagdating niya, kahit maulan, no, na, kumbaga, para excited ka na inaantay mo siya. Tapos, nung pagdating, nakakatuwa na sa dami ng parokya, isa tayo, parokya ng San Jose na nabisita. So, kumbaga, it's affection and love na makikita sa pagdalaw ng imahe ng St. John Mary sa ating parokya. Nano po yung relevance at ulaga na niting pamagmasusi king kawalong aldoning novenario para kaya katamang parokyanos ng San Jose? Ing pamandalo na niting larawan, king kaya katamong parokya, king parokya ng San Jose, metong yung pamikatagon, Bangkanita, ang diyang ditakmuman. Banwa-banwa, akikilala tayo nung nino ining kakatamong patulunan. At nung nano ing klaseng kaya panagkabanalan, amayakit kayo. Siguro, ing teka maulagan dili, yakining kayang malasakit at lugod ka rin awang kapupan. Sana itamo man, ari at laiko, pag malasakitan tayo, pag masabala ng metong at metong, lalong-lalo na, teka kalulong dili. At lalong-lalo na, detang enalulog king isang uling pila dahil hindi na ng pansin niting banala maya papari. Una, katulad nga nung gospel today, kumbaga, St. John Mary Vianney is the patron saint of all the priests, and at the same time, especially for parish priests. Sabi nga hindi lang naman yung pare o yung mga parish priests ang tinatawag nating pastor, kundi tayo rin mismo na nananampalataya kay Kristo, pastol din. Pastol sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, kabarkada. Kumbaga, lalo na ngayong panahon na tag-ulan, no? Kung saan maraming binaha, na kumbaga yung pagtutulungan, no, ay makita
especially na mumula mismo sa atin bilang Kristiyano Katoliko na mananampalataya, lalo na sa parokya ng San Jose. And nakita ko rin yung paghatid ng mga parokyanos ng Santa Lucia. Kumbaga sabi nga, doon makikita yung unity, camaraderie, brotherhood and sisterhood, na kung saan, sabi nga, together we stand, divided we fall. So mas marami tayong magagawa kung tayo mismo na mananampalatayang Katoliko Kristiyano magtutulong-tulong, lalo na sa bawat parokya na nasa sakupan ng Vicariate of St. John.